Pag gumamit kayo nito, magkakajowa kayo mga ka-family. Nag-unbox po tayo ha. Mura lang po ito mga ka-family ng phone. Sa halagang 232 akyo. Maganda mga ka-family sa kaya. I've been stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's Yes, mga ka-family. Welcome back to our YouTube channel. So ayun mga ka-family, so nagbaysong po ako ng dikipad na phone sa Lazada. So ito po mga mag-unbox po tayo. Mura lang po ito mga ka-family ng phone. Sa halagang 232. May dikipad ka na, best! Diyos ko, dito. Nag-order pa ako sa kanila Happy Life Store. Top battle lang sa Happy Life Store. So ayun mga ka-family. 231 mga ka-family. Meron ka na pong cellphone na dikipad, best. Ganon. Tsaka, kung nakikita niyo, blooming pang aking lips. Ayun mga ka-family. Aba, subukan na ako ng Lay Cosmetics. Ayun mga family, ang Lay Cosmetics na ginagamit ko mga ka-family. So, ayan. Kung gusto niyo pong mag-avail, ayan. Tingnan niyo, para kayong nagpa-lipstick. Foundation de. So, ayan mga ka-family. Gumamit kayo nito kasi pag gumamit kayo nito, magkakajowa kayo mga ka-family. So, ayan. Dito na tayo sa unboxing. So, ayan. Bubuksan na po natin mga ka-family. So, dyan lamang po kayo. Tapusin niyo po ang video na ito para po makita niyo po ang pangmalakasang cellphone na dikipad lang, guys. Ayan. 갑자기 내게 나타나주나. Parang may ano. Ayan mga ka-family. Nakikita ko ng ka-family. Ang ganda po ng packaging nila mga ka-family. Kasi kahit mura lang pong cellphone, ang ganda mga ka-family. Ewan ko lang po kung gumagana siya. Hindi ko po alam. So ayan. Gunting nga Barbie. Tawag nga gunting. So ayan. Diyan lang kayo mga ka-family. Mag-iriling ka mo kaining cellphone. Tabaratuon sa na ini. Kung saan ka pa, madumang ka pa sa mall, mangguraan ang dikipad. 500 be, 231 lang be, kasama yun na ang free shipping. Diyos ko. Baysong na ka mga ka-family, ganon. Dapat nun tayo sa tipid. Tidiling! Ayan. So, ayan mga ka-family, nandito na po siya. Palapit tayo ng palapit sa ating unboxing. Ano ba ito ating? Samsung GE 1220. Ayan po yung model niya. Ayan. Oh. So, bakit parang any phone? Anong brand ba ito? Bakit Samsung ang brand? So ito mga ka-family, binili ko lang po ito para po sa aking mga pang-facility kasi sa mga client ko po kasi ito, binili ko po ito. So ayun mga ka-family, ang ganda po ng packaging kasi may ulo be. Baka anong ulo gusto niyo dyan. Battery, nakahiwalay po siya. Hindi po siya nakalagay sa phone. Yun po ang kinagandahan nito. Saka ito po yung ano niya, yung ang tawag yung connector po sa charger. Ito. So, tayo pa maglalagay ng battery. Ito po yung phone. Ayan, naka-ano po siya, nakapato. So, ay, Samsung po siya. Pero po, parang feeling ko po, hindi naman to yung branded ni Samsung. Ang cute. Ayan, oh. Parang ako mga ka-family, ang cute. Pero, cute be, cute. Maganda mga ka-family sa ayan. Paano ba ito ate? Okay lang, ito ka dito. Bibig dito. Hindi ako totoo ka nito. Dito. Dito ba? Ayan, liga-liga. Ate, labi ako totoo pa. Alam. Ay, ganito pala mga ka-family. May buntot kasi siya dito. Dito niya siya iaano. Pati ang phone po, ina-unbox na po. Ang phone, ang laman ng phone na ito. Baka ma-route na ni Barbie. Natatakot ako baka sira. Pero sana hindi naman. Wala pa akong sipo card. Naiwan ko yung sipo. I-open lang to natin mga ka-family para makita niyo. Ito yung ano niya, yung battery. Ilalagay po natin dito ng dahan-dahan. 갑자기 내게 With Maha Salvador. Dito po tayo sa salon. Dito tayo nag-unboxing kasi may duty pa po ang inyong lingkod. Gumagana na siya mga ka-family.
ayan mga ka-family, gumagana po siya. So ayan, talagang legit po ang Happy Life Store na yan. So kung gusto niyo po mag-avail nito, ilalagay ko na lang po sa description yung link nito or yung kanila pong store. I-search nyo lang po sa Lazada para pagtapak ng bonggang-bonggang sabon yung medikip pa na kayo ng 231 pesos lang. So ayan, ito na po siya ka-family, gumagana po siya. So ayan. So ayan mga ka-family. Ayan. Ang ganda po. Yun lamang po mga ka-family. Thank you so much. Thank you for watching.